morning. So, itong vlog na to, kita nyo naman sa title. Alam nyo na yung gagawin ko. Letting my FB friends and random sana decide what I eat for a day. And morning na ngayon. Oras pa lang is 9:17. Nagising ako ng mga 8:30. Hindi ako bumangon kasi tinatamad ako. So, ayan, bumangon na ako and nag-chat na ako sa FB friend ko. Ito ang sabi niya. Wait lang, ilalagay ko na lang dito. Ayan ang sabi niya. Coffee tapos sinaghag with egg or pwede rin tinapay with egg. So, gagawin natin yun. Hindi ko alam kung may itlog pa dyan. Oh my God, hindi ko alam kung may itlog. Pero sige. Tapos na tayo. Ngayon naluto natin ang immunikwara. And meron na tayong iced coffee. Wala naman siya sinabi kung ice or hot. So ice yung tinimpla natin. Nasa likod ako ng mga puro pagkain. Sorry. And nalagyan natin siya ng chili powder. Kasi mahilig ako sa maanghang. Wala namang mga sinabi kaya ito lang kakain na. Ano pala, thank you kay Magnetic Lashes kasi pinold nila ako sa Facebook page nila and ayun, na-notice ko. Right. Ito pa lang nakakain. Tapos na tayo sa breakfast and titignan natin kung ano yung lunch natin mamaya. Hi guys! So ayun, 11:43 AM na, 11:43 AM. So kailangan na natin ulit mag-chat sa ating active friends dito sa Facebook. 206 yung active dito. And random natin siya pipiliin. Kasi kanina hindi random yan. Close friend ko yung chinat ko kanina. So gaganyan natin. And let's start. Kayo yung makakakita. Okay, so chat natin po. Wait lang. Hindi na, mag-chat pa ako. Wait. Kinakbuhan ako. Ganito yung reaction ko nung kinachat kita. Yan, itlog, sabi na naman, itlog yung ano.
Hotdog na may itlog na lang daw. Ano drink? Royal. Luluto na tayo ng kanin and luluto na tayo ng hotdog and itlog partner. Ano to? Breakfast na naman. Pabili po. May mismo po kayo? Wala. Wala daw. Saan tayo bibili? Okay na yung dalawa, snacks na lang or merienda din. Dinner na lang ang kulang. And 3:29 PM na. Mag-chat na tayo randomly sa ating active list. Ngayon, ang active list natin is 218. Kaya, maggagana naman tayo. So, nasa merienda na tayo. Sana naman, no? Yan, hanggang doon. So, i-check ko na siya. Wait lang. Kasi, kung ba't pala ng Philippines Heading, yung nanalo sa Olympics ng gold medal. Siyempre, first gold, Pilipinas. Wala makakapagsabay siya. Tapos yung unang wala nakakuha ng gold medal sa Pilipinas. Kasi ng gold. Quick daw. Pero saan ko bibili nun? Quick. Quick. Pero ako bibili ng quick. Quick lang. Walang anong drink. Tinanong ko kasi kung anong drink, tapos sabi ko tubig lang, tapos sabi niya, babatin na so, yan, the joke RC maliit. Wait, parang ayoko na mag-ano. So, let's go. Bibili tayo ng kwek. My love for you. Guys, sorry, napakapangit ko. Wala pa akong ligo, pero nagpalat ako ng damit kasi lumalabas ako kasi bumili ako ng kwek kanina, diba, nung hapon. Sorry, gabi na. And for dinner, kapag pili na ako kanina, di ko na video kasi kailangan nang bumili kasi syempre, yung pagkain ko, pangkalahatan na rin. Kasi ayoko na rin magluto. Hindi pa ako nagluluto. And yung unang pinili ko, hindi pa nagre-reply. Tapos, nagbigay ako ng isa pang option. Pumili pa ako ng isa. I mean, random. Tapos, nung napili ko, sabi niya, samyang daw, times 3. Pero wala kaming samyang dito na times 3. Kahit anong samyang. Pero, meron akong video na kumakain ako ng noodles and super anghang nun. Pero mahilig naman talaga ako sa maanghang. Nakakasampu ata ako per year.
Mahilig din ako sa samyang pero curry flavor. Guys, alam ko sobrang unhealthy pero per year yun ha, per year. Hindi naman lagi ako nag-noodles kasi sobrang unhealthy nun and we should avoid that. Dapat puro healthy yung kinakain natin. Pero ngayong video na to, hindi healthy. Wait lang, ipapakita mo natin yung video na kumakain tayo ng ramen na maanghang. Maanghang yun, promise. I swear. Dun pala sa kwek-kwek kanina, hindi na ako bumili ng RC na maliit kasi puro nga unhealthy na yung kinakain ko ngayon. So, unhealthy yung binili ko pero mas konting may benefits naman. Ang benefits. Ilalagay ko na lang dito. Yan yung sinabi niya. And malunggay na may sabaw and talong. Kahit prito. Pero siguro yung niluto ata nila is tinola na may malunggay and it's good. May malunggay pa rin, sabaw and ayun. Etong content pala na to, thank you so much yung nag-suggest sa Instagram account ko dito. Thank you so much. And para ginawa ko ng may thrill, di ba? Randomly sa aking active list. Luckily na magaganda yung mga napipili ko kasi mga kaibigan ko talaga sila. As in, nakakausap ko. And yun. Thank you so much for watching. I hope you enjoyed this video. Give it a thumbs up. If you did, comment below kung may mga content ideas pa kayong maisip. Comment below lang. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. And please hit the bell button para ma-notify ka every time na mag-upload ako. Nalimutan ko na nga siya. And bye guys. Love you. See you on my next video.